Hello mga kakapsat! Ngayon magluluto tayo ng pinakbet, Ilokano dish. Tara samahan niyo akong magluto ng pinakbet. Hi mga jura! Ang gagawin natin is i-brine natin yung karne, yung pork belly natin para maging crispy. Ang kailangan mo is bawang, bay leaves, black pepper, then onion powder, salt, lastly, oil. Haluin lang natin siya. Tapos, ilalagay na natin yung pork belly natin dito. Tapos, yung pork belly natin. Hintayin lang natin siyang lumambot. 1 hour later. So, ayan, luto na. Kailangan na natin siyang tanggalin. Set aside muna natin for 30 minutes. Palabigin muna natin. Prituhin lang natin hanggang mag-light brown siya. Maglagay na tayo ng konting mantika at painitin lang ito. Kapag mainit na, ilalagay na natin ang sibuyas. At haluin lang ng bahagya. Tapos, isunod na natin ang bawang. Halo-halo lang. Tapos, yung kamatis na. Tapos, haluin ulit. Tapos, ilagay na yung kalabasa.
Tapos, yung long beans. Tapos maglagay ng konting tubig. At konting black pepper. At takpan na lang. 12 seconds later. Ilagay na yung okra. At yung ampalaya. Nakalimutan kong bumili ng eggplant. Isa din siya sa mga ingredients ng pinakbet. At haluin lamang ito. One hour. 20 minutes later.